everyone, it's me na again, and today I'm gonna show you how I store or how I dry my herbs, no? So, ini-store ko siya pagka winter na kasi nagtatanim ako every summer ng mga herbs na kakailanganin ko. So, ini-store ko siya para hindi masayang. So, dito kasi pag winter na, ayan, hindi na natin siya pwedeng iwan sa labas kasi mamamatay na siya. So, ang ginagawa ko, pinipitas ko na siya and then dinadry ko na siya para magamit ko siya, you know, sa mga sa mga aking mga dishes. Ayan, meron akong mint, may basil ako, and then meron din akong oregano. So ayan, and parsley. So ihugasan lang natin yung ating leaves, no? And then ginagawa ko, inila-line up ko lang siya sa isang tray. And then, kumukuha ako, naglalagay ako ng elevated, yung parang grill, para space saver din. And then, line up lang yun doon yung ating mga herbs. And then, ilalagay lang natin siya sa oven ng yung mga pinakamababang temperature. Like 180 to 200. Hanggang mag-dry up na siya. Ayan. So, ay daming use ng ating mint. So, mint, pwede nyo ilagay sa mga sauces, pwede nyo rin ilagay sa soup, no? So, hindi na kayo bibili sa market. So, nakakatipid pa kayo. And then, laging may available sa inyong storage. Okay, so ayan. Pwede na yan i-bake. And then, isa pa sa mga ginagamit ko, idinidry ko yung thyme. Kasi yung thyme is good for, for grilling, pwede rin sa soup, nakakadagdag din siya ng flavor sa ating mga ingredients na pag gumagawa kayo ng mga pasta or, basta sa mga meats, yan. And, dinadry ko rin yung aking this is not a herb, no? Pero, dinadry ko rin yung aking malunggay. Kasi yung malunggay, hindi naman lagi akong may nakabibiling fresh nito sa market. Kasi meron lang akong market na binibila nito na yung isang market lang na very fresh siya. Pero not all the time meron sila. So, dinadry ko rin siya kasi ginagamit ko yan sa pandesal, sa malunggay pandesal. And then, nilalagay ko rin sa soup. Okay. Then, gumagamit din ako, nagda-dry din ako ng ginger at saka turmeric. Okay, so, ayan, hugasan muna natin yung ating ginger and then just slice it, thinly slice lang siya. Then, same thing din, ilalagay nyo rin, ilaline up nyo sa tray, as much as possible, i-elevate nyo. Lagyan nyo ng grill. And then, set your oven into 220 degrees Fahrenheit hanggang mag-dry up yung niya. Siguro mga 30 minutes. Ayan. So, ganyan din ang ginagawa ko sa turmeric. So, yan po, pwede yan yung gawing tea or pwede nyo rin ihalo sa inyong mga dishes. Okay, so pag nag-dry up na siya, yan, ito yung thyme. Tatanggalin na natin siya sa stalk niya. So, ilalagay natin sa isang lalagyan. And then, I'll show you later kung paano siya i-store. So, same thing din dun sa aking malunggay. Ganun din ang ginawa ko sa malunggay. Tinanggal ko rin siya sa stalk. Like this. So, ayan. So, dry na siya. Ginagamit ko yan sa paggawa ng pandesal or ilalagay sa soup kung walang fresh malunggay. So, ito naman yung aking mint. Ayan, nilagay lang natin siya sa isang container. Usually, ganyan ang ginagawa ko. Nilalagyan ko siya ng label. Nagagamit ko naman siya. So, pagka nawala na yung aroma niyan, pag inamay nyo, ibig sabihin, hindi naman maganda, expired na. Okay, so ilalagay lang natin sa isang container. Yan. Yan yung basil. Yan, dinurog ko. Ayan. Yan yung basil.
So, dinurog ko yung basil. And then, ilalagay lang sa container. So, yung basil, no, pwede siyang i-mix with thyme and ano para maging Italian seasoning. Okay, so ito naman yung ating, ayan, nilagay ko na, in-store ko na siya dyan sa ating lalagyan. And then, yung ating thyme, nilagay ko rin sa separate container. Ayan. So, maganda rin tayo mag-store nito, no? Dahil, para, lalo na sa, dito sa ibang bansa na hindi naman kayo madalas makakita ng mga ganyang fresh. No? Meron fresh, but you know, pag hindi kayo makalabas, at least meron na kayong available sa inyong storage. Yan yung aking parsley. So, didigdigin ko rin siya. Ayan. And then, i-store ko rin yan sa container. Okay, so ayan yung aking ginger and turmeric. Yan, ilagay lang natin sa airtight container para ready to use na yan. Lagyan lang natin yan ng hot water, may tea na kayo. So, ayan. So, meron din akong lime leaves. So, nilalagay ko rin yan sa mga aking mga dishes, yung lime leaves. Ayan. So, lalagay lang sa container. Then, ito yung aking mga storage. You know, diyan ko ni-store yung aking mga dried herbs. So, lagyan ko yan. Ayan yung thyme. And then, the Italian seasoning. So, minix-mix ko lang yan. Yung basil, yung parsley, yung thyme. Ayan. So, nag-Italian na. So, gumagawa rin ako ng orange peel. So, ayan. Nasa container ni ating ginger para anytime na mag-tea, okay na. Meron din akong ito yung ating parsley, dried parsley. So, nililabelan ko siya. Ito yung aking what do you call this? Yung lime leaves. And then, meron ako moringa. Ayan nga yung malunggay. Then, yung ating mint. You know? So, mga soups. And then, yung ating basil. Of course. Laurel. And then, of course, yung ating orange peel. Yan. So, yung orange peel, yung peel ng orange, i-dry nyo rin and then i-grind nyo. So, maganda yan sa mga paggawa ng mga stew para matanggal yung anta. Meron din akong thai peppers. So, binibili ko lang siya ng fresh and then dinadry ko para meron akong available palagi yan. So, ayan. So, ganyan ko dinadry yung aking herbs and yung some of spices na meron ako, na ginagamit ko. Okay, I hope na meron kayong natutunan sa pag-dry ng mga herbs and mga spices. Okay, so thank you for watching guys. Have a nice day.